Nandito lang ngayon sa Victory Church of Jesus Christ. Sa ating church dito sa Noveleta, Cavite. At yan nga, mga kasama, mga workers and leaders nagpe-prepare para magpakain mamaya sa Alfonso. Nagluluto na sila ng lugaw at sopas. Siyempre, bukod sa pagpapakain, siyempre mamimigay din kami ng mga relief goods, bigas, may face mask din kami, tapos ng tubig, tinapay, tsaka mga damit. Ayan siya. Guys, we're almost ready na to go to Alfonso. Makasama ko. Then guys, on the way na kami to Alfonso. Pwede na ang lahat. Tatlong sasakyan kami ngayon. Dalawang pick-up, isang H100. Isa pick-up laman nun, mga tubig. Isang pick-up pa, mga damit, pagkain. Tapos dito nga, pagkain dito sa H100 din. Sopas tsaka lugaw. Ano ba yung mga sopas? Halos 4 na kaldero yun na malalaki. Hindi naman. Sabihin na nang babantayan. Bakit ako? Hindi pinanumig yung kaya ina. Sabihin na nang babantayan. Bakit ako? Hindi pinanumig yung kaya ina. Ano? Bakit? Ayan to? Ayan. Ayaw yung may ano tayo. Yun po, andito na po tayo ngayon sa Lucsuhin. Lucsuhin National High School. Ayan. Bubuhatin natin yung baso. And guys, sobrang nakakataba ng puso dito sa Lucsuhin National High School dito sa Alfonso, dahil napakaraming mga volunteer, mga tumutulong talaga. Kung makikita nyo, talagang daming mga nakikipagkapwa-tao dito tumutulong. Ipapakita ko sa inyo dito. Kaya papunta na po kami ngayon sa pangalawang Papunta na po kami sa pangalawang school.
Batangas.